So what's up sa inyo mga katibor? Good morning, good day, good day. At andito kami sa Baler, Aurora, sa probinsya ng aking mahal na asawa sa may Baler, Aurora. Inuulit ko, Baler, Aurora, sa barangay Jarabasin. So andito kami ngayon sa gilid ng dagat. Kung napapansin nyo, maraming puno kasi bundok eh. Bundok nga ay may nakita ko ditong bomba. Bomba sa amin to tawag sa Bisaya eh. Ano ba to? Puso? Uhugasan namin yung ginakuha nilang lamanggasang na tinatawag nila dito. Sa Bisaya naman ay kinhason, yung maliliit na mga shell na nakakain. Lagyan mo ng tubig, pakuluin mo, lagyan mo ng luya, asin, kunting bitchin. Pagkatapos, pagluto na, lagyan mo ng kalamansi, higaan mo, lagyan mo ng sili. Kung ayaw mo naman iiwag. Yan tinatawag na perfect. Perfect. Ayun, sa WhatsApp ulit sa inyo mga kabrods. Maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa video na ito. Mag-like lang, mag-comment na ayun sa video na to. At huwag nyo na rin kalimutan mag-follow sa FB page namin ng aming anak na si Jessie Anding TV. Mag-comment na rin kayo doon mga kabrods. At masarap to mga kabrods pag naluto na to. At maya makikita nyo yung nakukuha naming kahoy na iniwan ng mga tao dyan sa gilid ng bundok. Yung tinatawag nila chinso. May kahoy kasi nakita na bilog na may butas sa gitna, na may butas din sa gilid na singawan ng apoy. Ang bilis So maraming salamat sa inyo mga kabrods sa walang sawang sumusuporta sa video na ito. Inuulit ko, like and share, subscribe, follow na lang ng page namin. Ilalagay namin sa baba sa comment section na yun mga kabirds. So i-enjoy nyo na lang yung lugar dyan. Nauubusan ako ng salita mga kabirds kasi hindi naman ako makata. So yun lang, maraming salamat. Let's go! So mamaya ka board sa
So, enjoy mo muna yung paligid.